Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nerbag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadato ti pagayim yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumapkablawak iti nembag nga bigat, nembag nga aldaw, nembag nga oras. Kada kaya aming asangapan, kaduan nga man nga oras, kanal daw ti anyo ita nga pasit ti lubong, kapkablawat na kayo ti happy wansing kada kayo. And please share this program, share. Kat badanan nyo papagayim ti mo. Dati ba kasalitaan ni pagayim ti nga Cristel, nga napoluan iti abalayan. Arang atat pakailagan, ti istorya ni Cristel, iti abalayan. Abalayan, nagsalataman. Yan, patanan niyo pa magayam. Kahit anuhan niyo pa yung share the program at share this program. Kahit papagayam amin kayo nagbibuya, happy watching. Kaya kayo. Nintay nga rin, Irgi, tapno malpasin. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, masurusuro na kon kan makagura akon ken ni Papang Manong Nemi. Kamani po di daan puot ko puro daan. Daan nga bado, daan nga sapatos, daan nga alikamen, daan nga balay, aw malat baro. Kahit na nga sawan Manong Nemi, may gidyatak kadagiti padak nga ubing. No may panggap kadagiti material nga banag Manong. Awan tinariingak nga ina, magnagmat kidi kadagiti arakop, panang taripato, panang istimar kaniyak ni Papang Manong Nemi. Ngayon may adan nakam ko, amukan nga si kaswan ti bukod ko nga bagi, tas lagla nasapa nga, nagbaling nga independent Manong Nemi. Taan nga ron kat awan ti inak. Uy, saan ko nariingan ti inak? Natay ka no, Manong Nemi nga nangipas nga ikanyak. Nadaan kami ti balay, gagangay nga balay, daan nga balay. Tadayta nga balay, Manong Nemi kat ginatang ka no ni Papa nga daan. Daan nga di kamen, puro daan. Binunyagag pa din ni tatang ni Papang Manong Nemi iti daan. Ti panggadan ni Papang Manong Nemi kat ideadnan puot ko at barbecue stand.
nga as-asikasuan na nga nayasadag iti tiyandaan iti ilimi. Buwan manong. Sikat kid di deta nga barbecue stand manong. Nariingak manong nemi di adnan puot ko naganar deta nga barbecue stand. Tabati siyak manong nemi di maramatak deta nga templa ni papang nga templa kay nagtuno ag barbecue. Iti barbecue nga ron. Nagimas. Iso nga adot customer na. Adot customer mi manong. Adamay sa agadwa nga susweldoan na agiintar manong nemi digit. Agiintar digit mapan gumatang. Iso na laing tadwa nga intar. Ni apay nga ta. Madlaw manong nemi dyan may nga intar ket nakurapay. Ininto da may nga intar ket madlaw mo nga ada igatan na. Gaya manong dito ko naduktalan. Aglaklako manong nemi ni papang iti barbecue. Adda pwede kitay padawatan na. Uno saan ket nalaklaka ti pagbayad. Kahit nasawan manong nemi ilasin na dagiti medyo nalaklaka para kadagitay unay makakaya. Adamat libre kadagitay madlaw ngawan igatang na manong nemi. Ket iti nadlaw kon nga managtulong ni papang. Uy manong. Managtulong ko na kabuta. Ato pwede kitay ipapayan na tulong. May sa iso nga kawang gawa. Hindi makadakas manong. Puro matagkurkurang. Uno saan ka nagpagpagiso. Hindi ka kasapulan mo manong. Manong nemi iri maamuakon nga kasjeti style ni papang jag maawatan. No apay nga ta nagpasugnod ko. Kasla iyon una na manong nemi di sa bali nga tao ngamiti siyak ngamiti ta kami. No labsak tagsao manong nemi. Lagi di subsubra nga barbecue iti paraman na kanyak kun ipasida na kanyak. Buno da kitay kasla natay anan nga mabaling ela ko nga mabaling natudukan sana i-barbecue sana ituno nagpasugnak ko na agsiputa kada kami nagkakaeskolaan iti elementarya kasla siyak ti kakukuraya siyak iti kakurapayan kada kami. Dahil ko nakarot manong nemi nga, nun absak sa okit sa anak pa nga nangibado iti baro, no dikit puro daan. Pero diba, rason manong nemi no apay nga agbisbiso utak. No kasta, agrubuatak, mapanagbasa manong nemi. Bisimat no kan ni papang manong nemi mga sagsagana para ito numalem, kadagiti rekaduan na, tudukan na, kana ituno na. Santo man lang tumulong manong nemi na Jesus suldan na mangtulong keng kuana no addan iti tiyandaan. Ngem bukod amin ni papang manong nemi iti panakaisagana manipod iti panapanang uraga iti karne panangiwa-iwa na sanan to i-marinate itempla sanan to itudok uno tudukan. Buyak man lata manong nemi. Tadenak mat ayaban nga tumulong. Basta ko na nakanyak. Ngayon na ti kasapulak, mapanak agbasa. Awan sa baling arabidek na di agbasa. Ito hasta nga nakarubuata kon manong nemi itanggayak kon ti imak. Kaya't nasawen, ti allowance ko iti tayo tangal daw. Apagpagisulang manong. Ti pagpletek, iti tricycle, ang mangitulod kanyak di bala, di eskwela. Ito pag merienda, gagang ito lang ang merienda. Ito pangal daw ko iti kantin. Pag merienda tumanin iti malam, pasaray awan manong.
San tumanan ti pagpletek nga agawin. Apagbagisunay. Pang, anak, nayunan niyo kumamit. Slay di kalaman, naragrag ko. Ada naragrag ko, saan nga imanay? Saan ka nagmerienda iti malem? Anak, agananat ka ngamin. Agananos ka. Ha? Api kas na ti biyag ta, pang. Api nga ibagad iti kaskola, ak nga, siya ka na ti kakakura, payan. No arwaten, daan, no kwarta, pagbagso, ang kurkurang pay. Ananos lang, anak. Ananos lang. Itinto ta, adun dikit ilibreyo ti barbecue steak. Damag ko pa nga, ada ikan nyo ti kwarta. Gabutag ka sa pulan da ti kwarta. Ipadakot nyo. Saan dang utangin? Kito mas pagkariganda. Kaya dan tubat nga supapakan ti tulong ko kadakwada, di okay. Anak sa nga dakas ti tumulong. Ano nga nasubramat papang. Sa nga di ako nadang yun nam ti bagim, sakbay nga tumulong kat sa bali. Nakangagam ti kastanak. Basta, alan, ikagat malado kan. Dahil ang tatransya ka lang paglugaan namin. Kan. Kami na kami suot ka. Basta. Manong nemi naimuna iti panunod ko. Abos taawan ti inak. Sapay lang makontrol. Timaytad kanyak. Nga para kanyak. Umapapalak launay manong nemi di kadikaskulaak. Nga nakasta nga makitak. Nga adot igam da akwarta. Umapapalak ka lang di kaskulaak manong nemi nga makitak. Nga napintas di kitarwatin da. Baro ti sapatos da, kang kanayin da mga isib-sib. Yan kasta nga, agsasarita kami manong naming nga kakaskolaan. Oh, Cristel, ang nagbiniyandakan? Sampay. Bakit? Awan balon mo? Hindi, masuritak. Abi ngamin nga, kaskala nga, sikat kapapanglawan ka da tayo. Kanya ngamin ti, trabaho ni papag mo. Ni mamang mo, uli lakti na. Ano ang trabaho ni papang mo? Karpintero? Tricycle driver? O na, basurero? Haan, da negosyo na. Ay, businessman gaya ni papang mo. Mapingarod nga sa langam ti anak ti basurero. Ba, nagapakasurunak manong na yun. Ada doy no ka manong na yun, lagi ti kaskola at ngabang sutsutil kan nga. Ngano kasta nga sutsutilindak manong naming kaslam. Ad damet nga maimuna ti panunot kedriknak ti gurak kini papang. Nangrunan no kasta nga makitak at tutulungan na. Nangrunan no kasta nga mapanag iti barbecue stand na. Nga mabuybuyak manong naming dikit adu nga itad na ilibre na. Awan magangganan siya na manong. Iti kasaritak manong naming ni Mang Sabel. Nga mangtultulong kang kuana. Isabel, ay, Cristel, tumulong ka? Nga dakas no, amo mo tumulong. Alis no mo lang tagla ko. Amo lang di presyo. Sa mesa, kaya mo tanda agsupli. Ure mo yung tumulong nga. Anawain ng tumatay ni papang. Ano kahit mo sawon? Takamlatang ko na ano ka. Nga bale. Tultulungan mo't isunan o dakay di balayo. Tultulungan nga niyo. Siyempre, no, agi-prepare, ag-marinate, intunukan, agtudok. Amon siguro tagtudokan ti barbecue. Tano may dito tiyandaan ni papang mo, ni Mang Daniel. Siyempre, na-marinate nga tudokan di barbecue. Agitunon. Agituno ak no kan, baligtad. Tunukan, no, agintar di kita gumatangan. Saan nga tumultulong? Apay. Kaya? Abangan mo kaya? Di mo ti kayat ka din nga matawid at yung negosyo ni papang mo? Ano nuwag? Saan ko man napagbaknangan dito? Ano nga saan nga? Amamang kami pa'y. Amamang pa ni papang nga barbecue. Di naman lang, di ba lang makagatang di baro nga appliances o ano alikamin di balay. Di naman lang magatangan ti baro. Paurudaan.
naimot ni Papang. Sa mo ko na hindi kasta. Nakasaya di Papang mo tumulong. Agi libre pa. Una, ilibre na't sa bali siya ngay. Kasi saan ka ba't ngamin nga interesado nga mga anti-barbecue? Di mo imasen? Man, imas. Ikan na ko ni Papang. Dati saan nga mag-atang. Di nang kahit agatangan. Saan ka man nagastati? Parang guram ka ni Papang mo, Cristel. At dito na kasi si Ate Suna. Amom, nagproblema. Iti nga, kasapulan di rekapsat ko. Kat, mangibagakan ko na, Mang Ted. Nagbayad ak. Di na kahit awatan di bayad ko. Hangka nung utang di inted na. Bagbaking ka, tanasya. At kadwa na ka lang, siya ngay. No mang Ted allowance ko, apag pagiso. Nung harod makaadala po sa akong tibaso, tamabuong, ano pa pagbayad ko. Saan kumakastat pa ng guram kini Papang mo, nakasasya at kumuha na siya at sa bali nga taong imsyak. Di na amo nga. Samo ko na yung tikasta. Basta. Ala, si kakakaiso na nga anak na, ang sikat pang ibumbudunan dat ka amin. Shush. At ang harod magangganan siya na. Agpasat ako na, pagpagiso. Nga na mabating ka kwarta, kapag isuntungan pa na igatang tumanin ni Mang Daniel itiya, manu kilo nga karne, sa dati pagrekado, sa dati itadakin ka In case of emergency nga pangalangan natin kwarta na, alaman, disgrasya pangalangan natin pag-hospital na kanya. Diyos ko, kaya mo ba disgrasya? In case lang, jakas pagarigan. Iti kasya kinasyaad ni Papang mo, imposible nga on, mang pautang keng kuwana. Nagraduarak iti elementarya manon nemi akasta, iti riknak kini Papang. Anak, ada problema? Awan pang, baka na kayo ada problema na? Awan, ang problema. Ang mga kapay nga tao dito lubong, agbalasitang akton. Mati makita nga senso tayo. Ano kami tikait mo nga senso? Kita, bumaro kumamatin, di balay tayo Ado kumamatin na kita latest nga alikaman. Ken, may sak nga bahay. Bumalasang akton, Papang. Humapapala ka na gitipadak nga, di kita kaskwalaak. Nga, nakapipinas na kita rawatan da. Dapat na kita alahas da. Misyak ngay. Anak. Saan nga nalabas di kita? Tinaskan ka. Mangan ka, iti mamitlo, iti may sangal daw. Tinaskan anak kat. Ada na talagad nga pagturugam. Ure no tapik sa titudo. Ure no daan. Aw matagtagtad. Ure no daan. Nalagdamot no dadumteng nga bagyo. Napadasam ka din. Nagdanag ka din no danapik sa bagyo. Kat natalagad na dito balay ta. Santa madamas maslip. No napiksa nga tudo. Adamat nakasagana dita in case nga adag sakit ka data. Dito ta, ado dito na kita kasapunan itulong, anak. Di kita mabisbisinan, nga no awanin tagpadawat, sandan nga, matay dan itibisin. Ado dito na kita igidlatan ti kalsada. Uno niyaman dito pangipak niyan dito bagbagida. Saka na talaga ti panagpiyagda. Anya pala sa pulang. Basta mo apala karag di kaskola. Nagraduara akong elementarya, high school akton. Siyempre, inakdya kabisera. Mabaling kabay lang kamat nga. Ag nga, numanot pagpleter nga mapan. Sa gaawid kamat lang dito yung lugar tayo. Marigata na kapapang. Ag kasera ka. Kaya ko ito kasera. Mamanung ang gawid. Kas mulay pagbaganak nga. Kaya mo nga, saan na ka makita? Sa matakas ta,
Anak, iba't patik ka. Oan sa balya kapat gan kanya kung sangas ka. Manipod di awanin ni mamang mo. Diyak mat pinanunot itinangalat sa bali nga asawa. Ngagbaling kumamay kadua nga mamang mo. Nakait kong ibugbog kang kati amin-amin. Ibugbog ko kanyak ti amin-amin. Diyo iti kanyak ti amin. Ada dumat ti mapan nga itulong yo. Ti kinakawang gawayo. Apay, pagkabasulak ka di anak itutulong ko. Wala nga yun unadak kumamit Araramid agmat ti amin. Nangapapi nga ron nga umapapalak karag iti padak. Nga gaabay kami, ag-istorya kami, siyak iti kapapanglawan. Napaglaw tamat kahit, ano banglaw? No sayang yung di yung ipatpanawat, ti ganansyayo. Manipod idiging kakarag ito'y. Napabaro ko mga napapintas ni balay tayo. At ako mamatan di kabarawan nga alikaman tayo. At ako mamatan napapintas nga arwatek. Ganda dumapay. Dito ka dito napatigkan ka. Hanggang kami umapapal. Kasi nung dyan umapal papang kita damat na palak. Nalalayang da ka di, ngamitis ka. Kakaiso na nga, iti panagraduar mo ti elementarya, kat da ka maitap 5. Kat no, ano dang ipasnak mo, anak, ti panagbasam ka dito umay nga, panaglukat ti klase, ti kadam ti high school. Bagag valedictorian ka. Talaga nga sa trantaktang, papang, ipasnak ko nagbasa, nangaroon ito ng Dacte College. Tayo ito na magkapag-graduate college. Sige, ituloy yun lang ito, nagbar-barbecue. Siyak, pagtrabaho akto, napintas nga trabaho. Agnayadak to sa syudad, mangiparak-direct to tinamignas ka balay. Mini mansion. Kasadrapaap ko sa angadaan. No, kakutsekto man, puro branyo. Lakit sabi ko nga anak, tamagunod mo rin ang rapap mo. Gunoodek pang. Babay niti tulong na po Diyos. Orin nun to, dadakon college. Para asik to tag-examine iti scholar. Naismasa akto nga scholar. Sa adan to pa sideline ko ang trabaho. Hanak to nga problema anin. Ag-barbecue kalatan. Kadi padawat yo. Itulong yo. Oras ang naglatan nga tultulungan. Nakakita ak manong na imi di pagkasara ak iti nag-enrollak. Iti sekundarya iti kabisera. Huwain manong na imi. Kadi di mangrugin ti klase. Nagpakada akon kinipapang. Anak. Dahil iti binulan nga pagbayad mo iti pagkasaraam. Kinuntakon, pamigat mo, pangaldaw mo, pangarabiim. Ano usang pala sa ngagban merienda? Ito ko kinggan ti gastusim di makabulan. Agrahom at di makalawas, tunggal lawas ng umay ka. Opo, agbakasyon dito eh. O riba minsan lang, agbakasyon di masa bulan pang sopa eh. Makatipid. Napila nga, datitan ko kanya kapag pletek linawas. Napila nga reserva ka in case of emergency. Baka damadong parko, madadahil ko taong pagbayad ko. Gananos ka anak. Talaga gananos akpang. Orag demandak ka na kayo. Ako matimitid yo. Doon kita pagpagiso. Ano sa kada giti daan nga ruwatek. Napiantulan no. Adan to mga asikan niya. Dan to mga regalo kanyak di baro nga ruwatek. Anak, nalagda. Napintas mo pa lang digiti arwatem. Malabahan ng gusto kasla ka barbaro. Kasla ka barbaro. Imagine ko lata na mapangkit ka barbaro. Agananat ka. Ipas nang padagbasa anak. Sakto nga tanti kararagsakan nga ama dito'y lubong no. Matungpal mo tarapap mo.
No problem, papa. Teko na karo din. No, adda mabaling ko nga irapin nga pagtrabahuan sa jay kabisera. No, tigas ta nga awang klase ak Sabado kin Domingo. Tapno matulungan kayo. Tapno adda mainayon titadyo kanyak nga suporta. Napilangin so may tulong ko. No, may saan kayo matulungan ti negosyo yo. Cristel, pang, ada ka di goram kanyak. Rumir ka di ka kagura ka? Saan nga sa lutsod ti sungbat ti sa lutsod ko? Ada ka di goram kanyak? Ada ka di rumbeng nga gurahan kang kapapang? Nakon pang, agananos ka anak. No problem papa. Agananos ka talaga. Kani panagnag ko kada kayo. Ipasnag ko tagbasa. Makapaggraduarak ti high school. Nga may isang valedictorian. Kaya ba nagbasa kiti high school manong name na barkadak ni Carla? Ni Carla manong name padakmet nga kaskasena. Padakmet manong name nga kakaasi lang nga manyan anay ti adda kwarta. Umay kan Carla, tag merienda. Amom awang kanyak ti merienda. Tsaka mo isurat ti merienda. Ilibra ka. Tapay, baknang kayo. Saan mo? Tabagbagi lang. Tapay. At ang mamangtad kang kati extra money. Baka ikan na ka ni Noel. Ala, sino ka Noel? Kaya jay agar-aram kang ka. Uno boyfriend mo. Si Kamit Carla. Data pa rin high school. Data si bagbagan. Abay, mamano ka nga gawin. Mabaling ko, bakit sa anak pa kita gawid eh. Gamot ha. Mabaling ba't nga ipawid ni papang ko? Dahil ka sa pulang nga kwarta eh. Papang ko no kaala ni terminal ti minibus. Basta. Abi di ka mailiw ka ni papang mo? Ni mamang mo? Kanili kabsat mo? Di lang papang ganda. Diyak na pupuutang, diyak nakita ti inak. Natay nga impas ngayon na. Basta gaya. Takay nga Carla. Agsupadi tayo. Na kami adukam nga kakabsat dati tiga po na no abay nga marigatan nagit na kanyak. Abagbagso lang itad na kurkurang pay. So ngawit kita nga ti extra nga pagtrabaho ko dito tapno matulong ti bagi. Tikit pa nagpadpada ta. Mom, so nagbaling kanya kakari dito eh. Ipanagnek ko, oray na kurapay kami. Magud-ud ko tarapap ko. Siyak met, karit mat kanyak dito eh. Ora imutan nak ni papang ko. Nga adadang yung kaso na dagitay tultulungan na. Ipanagnig ko kayong kuha na. Kapatong paltarapap ko. Alis to manong name kinaglabas nga panawen aging ka nga graduara ko. Ada itin na cellphone manong name kat syempre tinawagak ni papang. Oh, Cristel anak. Anak. Busy kayo pang? Met. Iti kasto nga oras ka, ado na kita yung may agdumawat. Ken gumatang iti barbecue. Oo, nangin may rapin gumata ka salita ka anak. Mabaling gumat lahat ng ito pala ito cellphone ko iti lapay ko, oren no saan ko gaman, makapagtrabaho ulit tamo ito doon ngayon ma. Oo, ano ya? Graduara ko pang. Congratulations sa makaumay kayo. Okay, syempre. Umuna na ti recognition. Valedictorian nga di man anak ko. Nagbunga ti anos ko nga nagpasnek ti panagbasak or agal langanin nagkaragin ka sa pulang. Taka man din. Oh, congratulations anak ko. Oh, valedictorian at agrador ng anak ko di high school. Very proud na kang kanak. Amom ka din nga, di talaw na iti mga
palpalag ang direk nak ori mabambanuga kaslak lamain na ano. No kasta nga, kumusta di anak mo? Daniel, kung nada, ay sus, napas nagtiba nagbasa na baliliktoryan to nga agraduhan ko. Gusto. Oh, very proud kay kanya, papa. Unay, anak. Tatalain ka ngay. Napasnag ka. Sige pang. Umay kayo nga rod, umayak nga umay. Matandar nga rod, manong name ni papang iti recognition day. Siyempre nakaragsak. Agas mati kinaragsak ko manong name ngay mawat kadagiti ado. Nganitin kanya nga awards. Kabigatan na isumat ti kaldawan ti graduation. Kaya di pa bidlak manong name. Naibagak. Ngay tilukodan ti aming kawanan ti kasasayatan nga ama. Nusangan ni papa. Kaputa. Iso tinang tagibigan niya. Gapong nga rod. Tapi mo sa iti inak. Hindi pa sa nga inak. Iso tinang mo. Nga nang sukat ti diaper. Ganda dumapay. Anang digos na nga sikaso kanya. Katnupay. Abag pagisuunay na kiti ipapay na kaniyak. Para ti pa nagbasak. At apay kiti pagkurkurangan na nudad tuma. Ngayon na panakilak nga mangipakamo nga iso ti ama. Gaputi pampanakilak. Kayat ko ngay karikan ko na. Nga nadamanan nga panakilak. Into no. Nagturpusak di college. Anong name Jack amo ken Jack may ladawan no anya taga po ken poon no apay nga garubos ti tiluag. Ika po nga takaslasaan nga naimpasdikan dagiti simngaw nga balikas kadagiti bibig ko. Ika po nga takaslaadaan anik eken dagiti nga balikas. Diyak matngarod mabaling ako na iti entablado, manunemi, iti publiko. Nga inimutan nak ni papa ko. Ano mo peso. Sana kas ka duma nga anak, nga talagang ibukbuk amin nga may pinsan, di naganak, di amin. Nga diyak pala mo, hindi manunemi nga makabadakas iti sobra. Uno, apag pagsukat kilaeng, iti ayat, apan ang taripato, ni papang kanya, saan nga naglabas. Gamapay nga naimulit, ipanunod ko nga. Apay kas lakurang. Siyempre nagbakasyon na manong name. Kaya nagtultulo, itinegosyo ni papang. Di barbecue stand na manong name. Hindi madla umasenso. Kunak manong name, ti kadkadwana. Kuma, no amo ni papang aramiden. Nga saan na nga ipadpadawat ti barbecue na nga lipatin ng tagilibre uno aglako ka na kitay saan nga umanay ti gatang na ado ko maitan ti barbecue stand na branch na di ba Mang Sabel kauna ayam umanahin dito yung maysa ko na naman so ngayon papang dinakayat nga ambisyosan ti bumaknang. Kit nabaknang mat ni papang mukit. Nabaknang ni papa. May mesa nga barbecue stand. Nga awan ti magaganan siya na. Dahil paglakwan nyo, ang pagbagsintumanan nga igatang na ti karne nga i-marinate na sana tudukan. Kasi ti baknang. Baknang ti pa nagpuspuso ni papang mo. Igabuken ko na matultulungan nak kadagiti kakabsat ko kadagiti papay ko kakabsat ko mawatan anong name na ikana kiti gundaway nag-examen ti may nga sikat nga universidad iti syudad ta siyempre sa Jayak
sa balit kabisera, sa balit sa syudad, sa jag, nga college manong. Nag-examine ak manong name para ti scholarship. Ket kasta oni taragsak ko manong name di may saat kada giti makaruwara. Nakaruwara. Thank you, Lord. Siyempre, saan ko na problemain? Dagiti, tapag pagsuunang itid kanyang ni Papang para ti managbasak. Libre, ti pagmatrikulak. Tilangan problema ket dagiti da dumapay ka sa pulak nagbasak. Gabot na nagraduarag matin ti high school kada dumat ti mabaling nga pagtrabahuan nga extra. Mabalik nga sumrek iti kadagiti chain food. Kadagiti fast food. Gusto nga hawan ti klase. Tapos natabukod ko nga pagregata ng kwarta para kadagiti da dumapay ka sa pulak, di ba? Taorin no saan nga magmangtid ni Papang. Nagamit ak manong name dito lugar mi ket kastaon iti nagsak ni Papang iri man mamuan na nagtrabaho agbasak to akas scholar. Ana? Alagang pinatgani po Diyos na kiti karkararag ko. Maragsakan kayo pang. Oo na siya kung di kararagsakan nga ama. Nang roon ang tulang aratan ito makapagturpos ka ti college. Kaya nabindas ti pagtrabaho. Nabindas ti trabaho. Agnaid aton sa siyudad pang. Santo lang ang kaskasaran. At anto pa bukod ko nga baro nga balay. Baro nga alikamen. Baro amin. Mabati kayo ito dito. Ili tayo. Nagtultuloy nga mga sikaso ti. May isang nga branch ti barbecue stanyo. Nagtultuloy ti paragita ti libre. Nagtultuloy ti kinadahan ti balay tayo. Kinadahan ti kita alikamen. Ang mabaling nga daan na mabalimot pa na lagtamad di balay tayo. Balay ta. Sige pang. Kawan pagdanagan nyo. Anak. Mabaling ka ding awisin ka. Sa din no? Iti barbecue stand nyo? Libre da kiti barbecue? Ore kasto matiili tayo. Damat na kita sikat nga restaurant dito Di mapandang mga restaurant. Haanan pa, so paggastusan nyo. Kurso na taglang anak. Sakbay nga turong kan sa siyudad para iti panagbasa mo iti kolehyo. Baka sakan tumalin nagbakasyon laing itong birthday ko. Pati Christmas, di ka pa bumakasyon. Kasta inaramid mo din nakati high school. Sige. Asla, ano pa naganaw? Despedida. Nabang kami manon name iti kakanginaan nga restaurant iti ili ni. Wapokit ng ordera na ni Papang. Kinitak ti presyo. Wapokit medyo nanginaman. Pang, di ka agurigor. Baka agurigor ka. Ano nga agurigor na? Nangina ti presyo dito. Para man lang ti despedida party ako na. Di iso. Pangururayan, nangururayan mi ti order mi manon na mi adenroar na iti back, shoulder bag na. Sobre manon na mi. Puraw nga sobre at ito. Long envelope. Medyo mat nabangbang. Anak. Naman ba'y hamo problema ti matrikula? Ano sam dito ay? Ano rito pang? Inurnong ko. Para iti panangitad ko keng ka. Iti panagbasan ti college. Nagurnong kayo matlang kaya? Siyempre. Nung makaurnong nga 10 pesos, may isang aldaw. At may separate ko. May durin ko. 10 pesos. Una sangga 20 pesos.
50 pesos. Pasaray awan. Bariya da ita. Inapanak iti bangko, pinagbaling ko nga. Saksang asot, saksang aribo. E di loktak man nung nami kalikis nga peso a kwarta. Ngasasla, gapoy di bangko. Madaya ito bang? Anong sama? Napag-isulita nga 20,000 pesos. No 20,000 pesos na ito, manong atawid, nga inurnong yun, no, sagte 10 pesos, kada 5 pesos, o no, 20 pesos. Saan nga napatag sa kapahot na? Tinapatagan na katanda. Nagururno nga kabatkat para ken ka. Saan nga, sa mga bagbagang para laing sa balik. Dagwan ako na naragsaka unlay nga. Makaramid ti tumulong. Kadigadag kasapulan ti tulong. Naragsak ti tumulong, anak. Siyempre, may sakang anak ko. Adum kita mangnamnama nga kaputa may masaga, masuportara kita. Aksubra, dagiti maganan siya. Iso nga ni sobra na ipadawat yung met. Itulong ko. Nagserbi damat ket. Tadamat pa kakitaan. Kada yung natutulungan. Iba't patik ka na. Kasi baka keng ka nawanin sa bali. Nga pinampanunot mo no sanga siya. Takayat ko. Nga may kang katinaran niya kamasakbayan. Kahit ko nga nasiya at ipagbanagam. Naragsaklaw na yan tiya. Nga ama, nung makita nga ti pampanakil ko nga anak ko kat talaga nga naimbaligan. Pwede pasakbayan na. Manong naimi na matangag ti panagtedted ti luwa ni Papang kat na isurutan. Dagtong palan na manong naimi ti makderak kat mabayak ang kuhala kat narakop ko ni Papay ti nairod. Pa, anak, agyaman na ka na kayo. Ano ito rin nga pagyamanam kanya? Kapati pa nang ipat-patik yung kanya. Numampay kurkurang na kadi papay ko ka. Saan nga nagkurang pa? Iti pa magbagayo. Mapalak lang ka na kadi makit-kita. Nga saan nga rumbay nga palak. Nagiti andaan ito subsubra. Nga saan dapat ngayon pas nagtidang basa. Nagbaling nga karit kanya pang hindi pa nang tipedyo, gini ka sa pulat. Sorry ka po ta. Di pa nang ipangharap ko kit imutan na. Maot di pagtanakan niyo pang ilalaag tanyaman nga naglanglangatan niyo. Ituloy niyo pang iti dati nga namin din niyo kinang gawang-gawa. Titutulong yung kanaginig kasapulan. Tayo doon makapagturpusak. Kaaduan ka ito. Tulungan ka ito nga tumulong kanaginig kasapulan. Itulong. Wen manong name maawata kitan. Kabagbagi sumagmature din di panunod ko manong name di pa nakaawat kon tinapindas nga panggap ni Papa. Saan ko mga rumbeng nga nangimulak ti gurak and surun ko ken kuana. Isunti ka sa siyatan siyempre nga ama. Tawan ti inak ken isut nagbaling nga inak.
Isot ng tagibyan ng panakilang ang taripato kanyak man. Sa anak pinagbalingan nakasusuro, sinusuro, nagbaling independyente. Tapno saan ka basta mangnamnama kay kuwan. Doon kita mo katulungan tibagi. Kaya ba nagbasa kiti college manong name jak problema ti bagmatrikulang kinapudno na napintraspay iti sideline ko nakasta nga awan ti klase. Iso nga awan ti problema karigiti ka sa pula. Mangmang dan madlata ni papa manong name awatek madlata. Siyempre, in case of emergency, at the kautek. Ni Noel manong name tinagbaling ni dinapinget nga agar-arim kanya kabayatan nga da kami iti college. Pulos, iti panangikaso, iti panagpitik ti pusok, tawan sa bali inak aramida na di mangipasnek ti panagbasa. No kasta manong nemi nga bakasyonak, siyempre kasta unay tinagsak ni Papang, kahit nung kasta nga agpasyarak, kadagiti karakaroba mi, Oy, Cristel! Ay, nati anak, ti nakasaya at nga Daniel. Agamom, no kasta nga gundawin ni Papang mo. Agpasyar, ganore pa no, agpasyar no. Mapang kami iti pwesto na. Mailiw kami may tinaimas ka barbecue na. Ay na, awan ti sa bali nga nakamatin na no, saan nga sika. Gabot ta ipampanakil na ka nga anak na. Tapos na napintas ka, nalaing ka, gabot na may saka ng scholar. Agyaman anak, makastaman. Ganito lang awat nga pampanakil na ka ni Papang mo. E durong unay mat nga panakil mo isuna. Sa bagay, talagang mit nana, ipampanakil ko isuna. Ngawadan tiya sa sayatan nga amanusang isuna. Nga kinay kahit na titumulong ang tagpabaknang. Akit tuwan, awamang pa ko mga baknang ita ni Daniel. Na papindas na kuman ti balayo ang sa nga talinaen nga daan. Ore kumabal na ti mapintaan kumabalbal. Dagiti alikamin yon. Adun sapi dagiti perding alikaman yon at Hampe aganda di TV minana. Ay di man mapanunot ni Papang mo ti guwatang ti baro nga TV. Dadi cellphone na nga eh. Sampay nga. Touchscreen. Dadi gagangin lang nga cellphone. Kasi ka. Nakatouchscreen anak mo tin. Eh, di kat saan kayo makapag-video call kini Papang mo at nadyamot man lang dati nga keypad na ti cellphone na. Ay na. Pati sapatos na kat minsan makita may abot-bot. Hindi pa nga talaga sobrang panangibot na bagbagi na. Hanggang po kami tado na kita agkasapulan ti Tolong. Ay, ako nabi nga rin, baknang kumaitan ni Daniel, nga nakaimimas ti barbecue na. Ado ko man dagiti barbecue stand na iti na dumaduma ka masit ti ili. Na talagang kahit nakuwamot nga, awamot sa bali nga nagibukbuko na panahon na, no, saan nga na kita patulong. Baka sobramot na. Ay, awamot na kasta. Num kumatiado. No, may samat ti pangiserbian na. Siksikamit lang, kanamo matatulungan ti bagay, betan, sa kalar kamit. Sa sapit trabaho mo siya dyan, nga para mo nagbasa. Eh, no adda maganan siya ni Papang mo, di itad na ito sa bali. Aging gamanong nemi adimtengen di panagturpos ko. Adadahan nga very proud ni Papang kaniyak manong nemi na naggraduarak nga summa cum laude. Very proud di suna kasmat kanyak manong nemi na panakilak ang mga ibaga nga ni Papangko. Ket iso ti Papangko. No pa'y gagangelaeng nga may isa nga mamamanage iti may salayan kan batit nga barbecue stand. Well, manong. Siyempre, nagawit kami dito yung lugar mi. Dito kami nga nagpaala. No ba gagangay lang nga paala. Tibag pintasan naman ng name. Ado dagiti marayat. Ado dagiti ng ted. Ado pa ng ted. Iti may isang baboy. Mamaparti. Ado dagiti marayat man ng name. Nga karoba mi. Nga nated ti adungan natin. Ado ti marayat man ng name. Nga karoba mi. Kanda dumapay nga nagkupot sa bali nga lugar. Nga nagted ti adungan lamas.
basit lahing ito nagastos ni Papang Manong. Dito makunamat nga garbo, ti pa nagpaalak, manong name, ti pa nagduwar ko kasmay sa suma cum laude. Pa, anak, kinidaw yung kadidi kita, ngayon tulong da. Saan ko kinidaw da? Kanagitagat na siyempre. Di amo matindi lugar tayo, mahilig ka na kita, arayat ako na da. Nadagpas ke, kompromet pa balinda nga, iarayat. Bayanihan. Hindi awanin uri problema ta. Bali mat lang umay da makidaya, nga subsobra ba di binalon da. Nakatatuto tao manong name di mahay ka dito nga pangaldaw. Saan hang kami mat nga nibusan at ado lang arot ti maraya. Ano ti plano manak? Siyempre pang jakpay kabalan ti mga iparakdar ti balay ko jay syudad ang kasera sa jak nagtrabaho. Agananad kanak. Pang, kang kanayon rin bagbagay ito kasta. Pang, ora siyakti, naggraduar, siyakti mga regalo kada kayo. Regalo? Ito suktan yung cellphone nyo. Ay, diyan ka mo, tagaramat ti kasta. Napimpinas na ito. May mesarot ko, digak, nadagringan, hello, kunakon. Diyan pa kita text back, Alalis to reject, tawagak latan, diyan mapukaon tilod. Daan detan, mga baruan ng kayo matin. Kastoyak latan anak ko. Ipapangmat, baknang kay kumaitan, kaya ito talaga nagpabaknang. Napalat sa pulam ka, hindi ka nangarag sa bali nga pagipaik ti baknang ko. Gumatir nga balag, hindi papaik kumatkat. Anda ka naman lang nagpintasan na, karang tultulong niyo pang. Kasi makikita ang pamanagnak mo. Amin ngayon marayat. Nagpatulong kanyak na kita. Di na kat among arda bigbigan ti utang na nga na yung baka nakam na mapaisan ko sing-singa rin ida. Apeksan na ka. Ito nag-asawa ak. Kasanunubak ng medyo mga asawa kanya. Ha? Ay, nitakit mo sa wan. Baka no, sante may karikada ko hada. Hapay, baknang ka dito sa pulap ng balintong asawa. Eh, nakas pagarikan ti sa pakarig na ti ayat. Eh, ano talagang ipatpatig nakaakit awatan na ti kasasaad mo. Nga, nakurapay ni papang mo. Tama anak, i-consider mo ka dito bagim na nakurapay. So nga rin ako nak. Ano dan trabaho kawon sa baling aramidik no diag. Ang papaknang. Mangpaduruas ang mangpapaknang no diag mangpaduruas ti biyag ko. Madanak ti kabukbukutan nga balay, kompleto ka rin ay moderno nga alikamen. Abi nga sikat ag problema ti balay, kat sikat babae. Diyato balin nga asawa mo. Tikito sa papang. Nga dapat mabalin kong ipanakkel nga material nga banag. Diyak maawatan. Maawatan ka na. Kahit mong ipakitam ka na tao, nga bako na abaknag ka. Taapay. Di ka dilang madaan tinapindas nga balay, napipindas nga arwaten, adu nga kwarta, napipindas nga alikamen, di makunabak na. Mawatan kayo pang. Hanggang nga baknang ka di material nga banag, nabaknang kayo ti panagpuspuso yo. Kasta ka na. Wala. Panunutak tulay ang deta nga banag, inton talaga ang problema. Agtrap-trabaho akon manong naming Ken agkas-kasara ak dito syudad siyempre. At naman ti kondaway nga tumawag ni papang mang kumusta kanya. Anak, tunanong agbakasyon ka, I miss you. Agbakasyon nagtulang bang ito no adun ti branch ti barbecue stand yun. Suswapoy. Umarayin di ba isa? Ano no kumate ado? Kaya napag-graduar ka maten.
Kita no, ano dute, maganan siya yung itulong yun. Adan dandan ni makatawen manong nemi nga obraak nga adu dite agar arem kanyak manong nemi nga jaka mo tawamot pulos iti pakariknak ti ayat kadakwada. Iti namansan manong nemi nga matendarak iti seminar ket narabiyana. Ti pagkasaraak manong nemi saan nga pagsardingan ti lugan dada pala iskinita pag na nagrigat kami ti agsapol manong nemi ti pagkasaraan at ti kabailam nga bayadan. Kapag narabiyanak manong nemi. Kabilita nga nagnagnahak. Sa bagay. Pasarimat magnaak. Nga o matidakas yung pasamak ka niya. Mga dakas manong nemi. Agpatay-patay ti kuryente manong. Ay, agad da. After 5 minutes, agpatay tuwanan. Nakiktutak pa, hindi. Agpatay gasta. Dadanay sa karod ko nga. Diwan, adaman ng kuryente. E dadaman lang ko manon na yung mga lalaki nga. Sila mga susurot kanya. Sila kamakaman na. Gabata kamakaman na, manon na yung pinartakang mo tinagna. Miss! Pagpagod niya na pa'y. Sus, lalaki. Nagtaraya ko manon na yung Sabo, numuno kat adayo pa, papanak. Ngam ka mo, tanatartaray ngam siyak, gabuta na kamakamnak, hindi tayo gawid na tabagak, kagikisa ka! Awan, tinuban ka, kabutang mo, miss. Sino ka? Abay kam kamatanak. Ikamat ko kumana, tinaragrig mo nga cellphone mo. Ha? Di mo na puputang na nagregg mo. Kapag iso ka nagpatay ita ti kuryente. Ay, awan din tagas sa kapangip ko keng kamis. Kapag iso na imat ka nakita ka nga, may mesa ka magmagna. Surutan ka, tapos nung nagastagat, protektarin ka. Diyan mat panggip ko mat, umasidag kang ka, ngamang kamakam kang ka, ginamat ka, kahit kung ikamat kang ka ti cellphone mo. Habang kamating ka, nagtartaray ka man. Sa bagay sa ka mabulaw, nagbuting ka kanya. Nagamanak, Victor tinagan ko. Siyak man di Cristel. Awatin mo nga rin ang cellphone mo. Adayo pati pa kanam? Masidagan, ang itulod ka. Hanin, aman. Kanya mo, baka adag payso nga rapist dito. Napintas ka ba't nga rod? Agaman na, Victor. Sige, dan, itulod ka. Gabutan mo ka na siya at manon nemi pinastrik ko. No pa may mesak, siyempre iti kasera. Agtugaw ka, Victor. Anak mo, juice, coffee, kapelatan. Nataraki mano. Natakdar tilang langana. Idi-serve ko keng kuhanan ti kape. Basensyakan nga talaga ha. Kamok amin ko ha. Okay lang. Abi kami nagmemesa ka. Siyempre, pa asawak na nagmemesa ka. Boyfriend nga eh. Awan pa eh. Kaya kinapindas mo. Kasi nga girlfriend mo, awang pay. Dito ang kinagwapo, binalas na lang. Actually, may saak nga polis. Ha? Sa anak ka lang ako uniforme. Mostly kami di kasi nga oras kat nakasibilyana. Kaya dapat doon na andak ito dito nga lugar at gabutan. Madamati surveillance. Adda sisi imimi dito nga paglimlimangan ti maatap nga drug pusher. Ado na drug addict dito. So nga, delikado ang mamesa ka. Hindi ito tiyapak. Tanong mamati ka nga pulisak. Agaw anak, Victor.
Mawan cellphone number mo? Facebook account mo? Well, no kastoy man ti klasit para gamamuta. Pagka din nga ipaidam ko ti Facebook account ko ken SIM ka. Cellphone number ko. Dahil din manong name iti ng rugyan, ti singed, ti tunggal may sa kada kami kini Daniel. Very proud akmat nga ti mangidit kanyak nauhak at may sa nga pulis, sala kasinsin nga pulis. Adon dagiti inistoryaan mi. Aging ka nga may panggap iti biyag, ti pamilya. Taga-probinsya. Awan dito, dagiti parents mo. Awan, sakla da to eh. Kahit ko kumanti may destino di ilimin niya. Kasla dadakkel ti challenge ko no dakti ti syudad. Nagro na kada dakti ti investigation division. Hanga delikado. Delikado. Ore man ba sa ka pulis do talaga panawid mo. Di pa lang kami ubingak. Kakait ko nagbaling nga panakabag iti lenteng. Mang salaknib kada kiti kaskeng ka. Mang protektar sa dikwati gobyerno. O nga, ado ka nun, digiti pulis nga, ori sa dino. Karakaro pa, digiti adda iti gobyerno. Digiti politiko. Ngayon samot nga isoda amin kat mananakaw. Kasamat kada kami, samot kada kami amin kat protektor. Digiti sindikato, digiti nangangato nga tao. Kasamat iti may nga pamilya. Diba? Hambag nga napudno amin da, ang miyambrot pamilya, at matim ako nga black sheep. Ti pamilya yung ay. Talo nga mga kapsat, professional kam amin. Babae ti tulong, digit naganak ka na kami. Ado ti, sanga ti, negosyo da, papakil mama, negosyante da. Adan da iti, restaurant nga daydaywen dagiti mang gusto iti luto ti restaurant nga mamanage da papaki ni mama. Bak nang kayo no kasta. Nawas pagkarikan ta karelasyon ta. Saan kami nga may karika na kayo? Obrehon naman kasta. Gabaw tabak nang kayo. Da kami kat saan? Businessman met papangkong may mesa nga barbecue stand manage na. Mani po di aging kakalag ito. Hanap ay sinuktan Dejay barbecue stand na. Hanap ay pinakal. Basta nakurapay kami. Kristen. Awang pagibasaran ti pudnong ayan. So ngitapay ka di bagakot kang I love you. Manong nemi kahit ko idealipaten di Victor. Kahit ko nga saan nga sutagbalin nga asawa. Kasunong tulangin ito no. Iya mamuna ka dagiti parents na kat mamondan to nga nakurapay kamlaan. Nga nipapangko kat umanayin kan kuana jay barbecue stand. Kailangan negosyo na. Irin to tadagiti daganak manong nemi ni Victor kat damak nang da. Nado ado dagi sangat negosyo da. Kristel, dagiti lang naganak kanya tibaknan. Siya gagahangilak lang sarhento nga polis. Ikali ka akong kumat, ito yung ngumato tirang ko na. Dumteng to siguro med data, pabantim. Kaya siya ti serbisyo. Sika, nabintas mo ti kumpanya pagtrabaho, nangato ba ti soldom. Nakdakal ti sweldo ng siya. Kasi kapag nang siya.
Ngam sa nga datat napatek, tiyo, napatek kini patpatek ka. Kaya mo kay patpatek na kmet. Aging ka, manunay nga sa aming napupuutan nga adan na official nga relasyon mi kini Victor. Aging ka, manunay nga dimtengen. Di ba nang imbaga nang iti will you marry me? Sakan nga kid-kid, kapot na panawanan. At pagsayatan ng tinasapa, at pagsayatan na tinaladaw. Nga napimpinas tinasapa. Victor, I will accept it. Yes. Nga mata problema. Ano mata problema? Baka naging parents mo, sanda ka kaya. Saan nga pilpili, dagit na ganak kanya. Ano mo, baka nung ikatamten niya mo na panagduwa-duwa, Cristel. Ano nga rin sumarno? Masapul mat lang ha. Ada nga sinudugnag kung si iyong matang naging parents mo, kan parents ko, partido. Para ti official nga, panangisat tayo iti aldaw ti kalisata. Ayaw bak dito da papakin ni mama. Ayaw mamit dito ni papang mo. Tagmimit na kita gabalayan. Hey! Ada ka di pa nagamak mo? Awamit ka diya. Noon yaman ti mapasamak ka kita. Awan ti maaramid ko. Nakas pagarikan ta. Iba ka na kiti parents mo. Saan na ka may kari? Saan nga na kiti parents ko ti mga asawa ka? Dati ka siya. Wanang nabimbintas kumamit lang no. Tapos mo ka di mabaling ipanakal yung papang mo. Ibang banakal ko iso na. Baka saan nga mabaling ipanakal sa bali? Manipo di diad ng puot ko, kung kakarag ito, di pa lang may isa nga branch iti barbecue stand sa kasikunda. Ala, isat mo nga rin tihal daw. Tagawid ak sa lugar mi. Tagasaritak ni papang. Kasta nga rin tinaramid ko manong naimi nagawid ak dito lugar mi. Kaya siyempre, sinarabot ak dagiti ka lugaran mi nga makamaamukan niya kanore pa dagiti adati adayo ket mamunda daak. Ay Cristel, ay nakapimpinas ni Cristel. Nakapimpinas siguro trabaho sa syudad. Okay mat, nana. Ado siguro ornong mo. Ngayon ba rin kong itipon kada di ornong tagbaling asawa. Kagasawa kan. So nga rin na bakasyon na to may ko alayan ni papang tapno makapag-aamudan nga agabalayan. Hala! Ay, kumusta ka sa agbalin nga asawa? Polis isuna. Polis iti syudad. Napising na polis. Ado na kita masulsulba na nga kaso. Ay, delikado man kahayam patrabaho ti asawa. Delikado ti polis. Aglalalo no na agbaling nga napudno. Kat ado na kita kalaban na. Pati di kita ada di gobyerno, di kita politiko kalaban na saan na nga kanunungan ita. Mga sinapon Diyos na nga, nadiptak mo ti asawa. Ay nga asawak tubig. Kaputa, pelikula nga iso ti bida. Nga saan na nga mapapatay, kaputa iso bida nga, kas jay. Kasla di Bong Revilla. Wano ni Lito Lapid. Sino pa na kita agakam ti pulis nga. Ni Fernando ko nakuwagam. Natayban ni Fernando. Rudy Fernandez kung natayban ni Rudy Fernandez. Cesar Montano. Sino pa yaya? Di kita actionista. Nagsalita amin dati nga banag kini Papa. Dimdengan di ba nawen? Nga mag-asawa. React tuloy itong agmay-may saan. Gabuta, siyempre. Ganakito ni ti asawa. Pangabali. No saan kayo saan yun to nanghayan, agdaid kayo to sidong mi. Saan na kaya kabaybayan? Saan ka kabaybayan, Papang? Kabahagay, anak.
Urak tali na edak dito balay. Ado, dagiti umay tumangasi-kaso kanya. Sigurado kayo? Sigurado. Pag-iin nagawad akto nga iwanan. Pag-iin nagawad akto nga umay pagtumaren. Pag-iin nagawad akto nga umay digusan. Kada na asikason agkabaw akton gas pagariga. Gapo ka na kita nga natultulungan yun. Gapo ka na kiti imulak. Tunrumbengan nga apitak aga-apitak toon. Pang, baknang tagbaling nga balayan nyo. Kasunod kinabaknang na. Nato ka no ti sanga ti restaurant. Sikat na restaurant di lugar da. Plano na ba kayo dito? Magipastak sa syudad. Ang iwaras na kanu pa lang ka rin na dumadumang nga ilit ti probinsyada. At panagamak ko pang amang ano agmimit kay ito ka rin abalayan nyo. Baka no abrasam to ida kit tipayan na ta dakulap mo. Numamonda. Kaya pa aging gana ita ka digit sad na panginamuhan. Hanggang di pa imbagad yung boyfriend mo. No asinuag. Tsaka mo pang. Kahit nansa nga, mismo nga, aga mo kayo nga, da kayo nagsasarita. Inun ka, no? Tunumay nga Domingo. Ito may isang restaurant. Hindi, pagkita ta. No, balayan ko nakto, no, di na kahit gawangan di balayan, agad na, o maraming kumalasan ko. Da kahit nagsagabag ka po kinayatan. Pang, ang lakit pasensya kan, ano kas pagharigan taas tantuman ti mo pasama. Hindi kayo tumat kami bimaknang. Bagnangag mo, di ko nakait, di pa nagpuspusok. Kahit ko sa una, kada ko mapakikitaan ko mamit, nga sani ko nga, mabaling nga. Nga mabaling mo ipanakail. Nga ni papangmukit, may sa kanalay nga negosyante. Kasta. Ibang panakil kayo matpang, iti kinasyadyo. Iti kinabak ng tipuso. Anak kay kahit mo, kinabak ng iti puso, uno kinabak ng ti material nga banag. Bang, mawatan kayo, ngam saan tayo matagkakapadat ka pampanunutan, kada iti padat nga tao. Saan mo ka nga sigurado, nga nasiyaat, digiti naganak, iti boyfriend mo. Diyan pa sigurado ka, diyan pinamamoy da. Ano pang, umay kayo? Bakit umayak? Tayo sungkar dati nagtutulagan. Kasangok na kitagbaling nga balayan ko, no sada, kahit balayan na kita, maramid ko, kunak man. Dimtengen, data nga aldaw, manong naming, diyan mo. Tanumanin, dagdagan nak ni Papa. Ikit, di ba't alas 11, akit na sa apul nga datan sa dyan. Di ka pa nakarubuat. Ako man tinas kang irubuat ko pa simple ay madlatila nga. Pinapintas ka nga amang iti simple nga lang ang anak. Kasmat ka niya, no? Umanayan na ito, nakabartarwat ag-Amerikana ako, Mayat mo dito, nadalos mo terwatek. Diyak ba nakatsinelas, nakasapatos akmat. Kalaintan. Manong nemi, timawag kaniyak ni Victor. Sweetheart, ayan yun. Umay kami. Na kayo. Alas 10 pala at tao dito. Nagsapa kayo kami na. Isubot kayo daw papangin ni Mamang. Kaya nakahapsat ko. Anong orto Brian ta? Siyempre, nagbirigan da kami. Pagsunto, pangal daw. Alaw, may ka nga natin. Sige nga rin. Iri mga mon, may kinipapama nung naming na nabayag da kayo mga nagurkuray. Alas 11:30, manong naming di makadanon kami. Ngam saan ka mga basta simrek? Pang, ang mabitlahin. Agad sumrek ta na. Nabayag da kayo mga nagurkuray, apad saan ta pala sumrek? Di ka agamak.
Anya ko mati kaamak ko. Ngam siya tagamak eh. Siya kahit ti mapabainan. Nangrunan na kayo ito ti pabainan na. Pabainan na. Nangrunan bagak to nga. Gusto ka dilang ti klase. Ti tao nga. Pag-ikabangam. Loko na dando ni Victor. Nasakit nga awatin pa. So, kahit aguro, dito ito kadilang tangaro. Dinro, saan tangang sumarek? Bigla ba kita nanglangap ti tangatang. Nakipagrig ng sama ti tangatang kadata papang. Jesus tanak ko na ya. Saga ka di nga very proud. Tabali sumo cum laude ka nga nagradua. Kanapintas ti posisyon mo ti kumpanya pagtrabahuam. Very proud ka keng ka ti bagim. Yung siya. Saan ka nga napanakil ka niya. Tagagangay klaing nga tao. Nga daan iti may isang barbecue stand. Ang mga masaktan kayo pa. Diyan kayo masaktan kayo. At dalang siya masaktan. No. Na, agtudon. Sobrang ta kami na kahit mga timaslap. Ala, nagda sobrang tan. Kapilitan na sumbrag kami manong name maslap kami mitang bigla matlatang. Nagkudrot tilawong sanay. Agtudon. Pero makastarat kami manong name nakita nga dagos ni Victor iti suli nga yan titalo nga napagkaabay nga lamisaan. Aduda? Dito tatududuha kam lang manong. Ano ito ayan da? Dagay pang ni. Ito nga panda. Huwan. Alakit inta sa dyayan na. Ni pa yan papang manong name di bang guyod kanya. Oen manong name tayo pa lang kumit kita kada kami ni Victor ketika abay na ngalapada ng lalaki bigla manong name nga timak na. Nangig ko ti awag ni Victor keng kuhana nga nangi pakamakam. Pa, uray talat taidan pa. Pa, apin nga sumabat kayo. Si mabat ti ama ni Victor manong. Naku, nana. Ha? Daniel. Oh. Tuni. Mano, Nemi. Agam amo da papang kanti ama ni Victor. Daniel? Awag na kini bapang ta Daniel nga ron. Tuni? Kahit nangasawan nga. Nasingit itong galmay sa kadakwata. Nasaksyan mi manong name iti panagin narakop. Dat papa kaniya. Ti ama ni Victor. Nairot gana kapapaot manong name iti panagin narakop da. Daniel, Tony, kunada pala di damo ano. Hindi agad. Abalayan. Hindi tamad kayong tagabalayan. Diyak po nas tinamnama. Abalayan. Ala, chay na balayan. Abalayan. Dito, balayan tayo. Susidad. Victor, dito kayo nagbaling nga katugangam. Ken, ay sumatig baling nga manugang niyo pang ni Cristel. Ti anak ti balayan niyo. Ano po? Ay, sus, nakapinpintas. Amom talaga nagpili, Victor. Kaya mo sawan, Daniel, ito na magbagam kanya kini nga anak mo nga impas nga iti asawa nga pimusay. Uwan. So, ayaman kita. Masa nga napintas to, pwesto na iti kumpansyang pagtrabahuan na. Ay, daribot anak ko, malaya na kita napudno nga polis. Kada kita ado ka performance na, kat posible nga agbalinton nga tenyente, kada kernel. Abalayan, naka-order kami. Ada pa ara, kabalayan. Abalayan, tagor ka. Ay, Victor, tauga mo ti duwa nga baso ta agtus kami man kini abalayan Daniel. Nawanan ti problema mano.
Tininam namin mi nga panangibagadang saan kami nga maikari. Amad nga napasamak ka puta. Nasigit ba't gayam dagiti duwa? Dagiti agabalayan itan manong. Iti salutsudan mi manon namin no kasano nga nagamamuda. Kabayatan nga umininom, ti arak dagiti lalaki, iti raparapimin, ti mangan. Nagistorya manon name ti ama ni Daniel. Ti ama ni Daniel manon name imay diti syudad ang nakigasang-gasang. Awan ti masnop idi nga pagtrabahuan na. Kasi lang napaidam kang kuha na ti gasat taawan ti pagpautan na nga trabaho. High school graduate lang ay. Nagtanagan na nga retay. Awanan ti kanan na. Ay kaya manon name nga nasarakan na ti barbecue stand ni Papa. Dito idi manon name tanang rugyan ni Papa nga nangipas ti barbecue stand na. Nga dito da kano nga nagsinarak ka ni Mama. Nga dito taga nagindag. Sala inagawid ni Papa manon name iti probinsyada iti ilimi. Idi awanen ni Mama. Nga idadan puot ko. Dadyan nagatang na nga daan nga balay. Isot na ba nagbalayad mi? Nasadyay nga nagnegosyo. Iti ka nung may isang hamalem, anong naimi nasiputan ni Papang nga pimidot ti ama ni Daniel nga ni tatatuni, papatuni. Iti may isang nga barbecue stick. Tinakaw na. Sama ka nanawa ni Papang. Ngamiti may kadwa ka nung kundaw ito sumarunong aldaw, inaramid namanin. So nga, ginamatan ni Papang ti iman. Hey! Ah! Naduktalan ng agtaktakaw. Nagpagpakasi ka no idi, ni papatuni manunemi. Nasaan na nga ipapulis. Imbaga na ti problema na. Kapag ito dahil tayo manunemi tinulungan ni Papang ti ama ni Victor. Hinala na, kas katulong na. Para iti panaglako da ti barbecue. Alisto kanumat nga nakasusuro ni papatuni manunemi. Kadinsuro ni Papa, tinaimas nga templa. Ay nga nasusuro ni papatuni ti amin, kadduwadan. Ano saan nga masango ni Papa, itagtempla. Tabisi idi manunemi nga mga asikaso kanyak na maladagak palagi di. Idinto, tani, papatuni, pinanawan na ti asawa ng di probinsya, agraman kini Victor, nga anak da, nga kasapulan iti babalin ng ipawid. Ididuadan kini Papang tinagtinulong, ti sweldo ni papatuni, ipawid na amin nga para kadagiti akina. Ni Victor, nga maladaga palagi di akas kanya. Kanti inanan. Hindi makasursuro nga na yung pinsan ni papatuni. Nagpakadan. Kasapulan dak di pamilyak. Nabayagan nga tsak nakita ti asawa kan ti anak ko. Pare Daniel. So nga, nagsinan at dahanan ta. Kailangan mo pa rin ko. Kaskasan na laeng, baka nung agsubliak matlang sa di lugar mi. Iyawit ko matlang anak ko sa jay. Nataltalgad matlang ti kasasado da ka mismo ti abay wano asidag ti kabagyam na nakasagana nga tumulong. Datong problema ti mga iwan iti anak ko. Tado na idag ti tinulong sa jay. Ito kat susoldok ti mga iwan kong kuha na sanap kaya sigurado. Kasla dialogue da. Gawanak ti panang sursurong kanya. Daniel. Gawanak man ti panang tulong mo kanya. Sabi ko matag kita tantupay. Talagang kita tanto. Tumay kanto pa siya rin ito eh. Sa pulang kanto. Kamuta.
Nagdakkel ti utang ko na imbaga nagim ken ka. Sinublian ka nung met idi ni papatuni dito nga lugar. Tapno personal nga ituloy na tagyaman ka ni papang. Kapag inosar ka no ni Sir Tony ni mapapatuni manon name iti impaadal ka nasusuro na kini papang sikna ni ti panagtempla kanda panagluto panagtuno ti barbecue. Nang ipasdek ka no matipasdek na sedyo lugarda aging ka nagbaling nga restaurant. Imadudeta nga restaurant. Nanayon ang panganumet antikabsat ni Victor. Taludang agkakabsat. Nga babae ni titayta nga restaurant. Nagkan na itinaran niya kumasakbayan na kakabsat. Ani Victor nga nagbaling nga pulis. Na nagsamat ti dalan mi. Nagamamukin na kayo ayat kami. Kita-kita. Kita magadlaing digasa na yabalayan. Sinapsapol ka kiti. Mawang ka madgaya mo dito. Nagsubli kayo madgaya nga pwesto di probinsya yun. Tsak pata mo. Ti probinsya yun. Sa nga tsak imay. Angam na kuma pina-progresong, pina-asensong ti barbecue stand mo. Kata na-i-upload ko mamot ka. Na-advertise iti kadag iti magazine, iti social media. Akit mabali siguro nga nakita ko mga mayak ko. Ayun nga bale. Nagsabat man iti dalan ta. Kit may sa agay na ito kita anak ta. Siyempre, agabalayan na nabalayan. O, nabalayan. Nabalayan. Manong name mo yung atamot tenwa niya dikit si Maruno. Dikit si Maruno, manong name ison iti nagharbo na ragsak akalay sa panagmaymay santi. Rik na puso ken panunot kararuami. Kaniya, Victor, babaen kaniya po Diyos. Tayo matang di Diyos kanitao. Dito kami siyudad, manong nemi, nga nagdaan, di kabukbukudan nga balay. Dito yung entultuloy, di asawak, tinagbaling na siyat nga polis, ama isaitan nga colonel. E dito tayo entultuloy kumit, manong nemi, di pa nagtrabaho. Anaddan kami, ititalungan na. Napigsapay lang ni Papang Manong. Kunak umay dito siyudad, ta dito yung agbarbecue. Imidjay pa ilaing mat manong na imi. Iti ayan na. Iti may sa nga pwesto. Iti barbecue stand na tasidag ti tiyanda. Ngayon tultuloy na timolong, pinapintas ko ti balay. Nga napuutak. Nariingat. Nga daan nga balay. No kita mitangkit kaslakang kanay latta nga baro. Gabot napapintaan manong. At hindi kiti baro ang alikamen manong. Saan nga may mesa ni Papang manong nemi tanimang sabel nga nabay nga kadkadwa na idi. Nagasawa da. Iso na layangan ta. Saan na nga napututan. Menupos mo't idi manong nemi ni Mamang Sabel. Nangalada, hindi kabagyan ni Mang Sabel nakasla inadapta nga duwa. Apan nakaanak da. Lalaki kan mawari. Nagtutuloy mo't manong nemi ti duras ti negosyo dagiti nakakamangak sa nanagsardeng manong nemi ti kapigsa ti lockdown yung kadagiti uminang napanawen kasi ti barbecue stand ni Papang nagtutuloy man ito. Manong nemi dayto iti pagkasaritaak kadagamiyaman aklaunay tatilikodan nga kasumsimron ko ini nga kagurgurak ti amak gabat ti pamatik nga inimutan na. Nakabakbak nang ni Papang iti panagpuspuso nga itutulong na iti pada ng tao. Tayo nakon. Uri nga taawan ti asawa ni Papang nagmay santo baka aglulumbang agpaiso iti nakatultulungan na nga mapan mga sikaso ken kuana. No ayat imbag ti mulam kastan tumadlat ti apito. Kasi iti panang imula ni Papang, iti panang tulong na, iti katugangan. Nga babaen kini Papang, imasenso ti biyagda. Kada itaman tin tinagsabatan ti dalan ni, tinagbalin, hatakta ko na ko, iti biyag. Ngagpadpada kami manong nemi, nga naayat at tumulong met kadagidak kasapulan ti tulong. Sabi ko manong nemi, ti adamat na ibatik nga adal, liliwak at pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada kanimngeg, more power to your program, manong. And Canvas. Toy
agyaman nga pagaya mo, Cristel. Thank you king ka Cristel, itin ka panang-share ti pakasalitaam. Thank you kadagiti amin nga do nagbuya.